Magandang araw mga kaibigan. Sa araw na ito ay ating susubukan ang SJ Camera 4000 Air Wi-Fi na nabili natin sa Shopee. Kung matagal ka nang naghahanap ng camera o action camera, siguro ito ay para sa iyo. Siguradong ito ay malinaw at maganda ang kuha. So tingnan niyo ang video na ito para mapatunayan natin.